Guys, magandang araw sa ating lahat. So nandito tayo ngayon, mayroon tayong isang unit dito na D64W. Bali ano to, Mazda Scram. Bali ang problema nito, mataas yung kanyang minor. So papaanda rin natin, papakita ko sa inyo na mataas yung minor niyan. Start. So ayan guys, mainit na yung makina niyan, pero ang RPM niya halos kulang-kulang 2000 RPM. Yan o, taas ng minor. So ngayon, patayin muna natin. So counting idea lang sa mga ganitong sasakyan. Ang una nyong titingnan yan, pagka mataas yung minor, dito lang yung i-check nyo para madali nyo mahanap yung problema sa minor. Check nyo kaagad yung PCV valve. Yan. Ito. Ayan. Sira na yung PCV valve nya. Kaya mataas yung minor dahil sira na yung PCV. So ito yung problema. Tapos nahulog na rin yung bakal doon sa loob nitong valve cover nya. Pero meron naman yan na nakasalo na parang plate. So hindi naman yan basta-basta malalaglag doon sa loob ng kanyang makina. Nandito pa rin yan. Pagka magtatanggal kayo niyan, tatanggalin nyo itong valve cover. Bali, meron tayong video nito kung paano tayo nagpalit ng gasket. Tatanggalin nyo yan, tapos tataktak nyo lang para matanggal yung bakal na nalaglag. Itong spring na ito, nalalaglag din yan kasama nitong yung bakal na solid. So nandito yan. So kailangan pagka nalaglag yan, tatanggalin niyo to para matanggal yung bakal doon sa loob, yung bakal nitong solid dito sa PCV. Yan yung unang problema niya kung bakit mataas yung minor. Papakita ko sa inyo mamaya pag napalitan natin ng PCV yung minor, kung titino na yung minor niya. Tapos ito, isa pa, yung sa turbo niya, bali natanggal yung bracket. Yan o, ito bracket sa turbo to. Ito. Ayan o. Tanggal kaya singaw yung exhaust. Tapos maingay din yung makina. Una muna natin gagawin ito. Papalitan natin. Tapos ito lalagyan din natin to ng dugtong dito. Tapos malagyan natin ng hose kasi dapat meron yan. Dito yung nakakabit. Tapos yung iba naman, okay naman. Wala namang problema. So check din natin kung ano pa yung makita natin ng mga kailangang gawin dito. Ito lang ang papalitan nyo, PCV valve sa mataas na minor. Ayan nga guys, nalagyan na natin ng tube dito. Ginawa na lang natin ng paraan, tapos ng hose, naglagay na rin tayo dyan. Tapos ito yung clamp, ayan, nakuha pa natin yung clamp. Kasi pag nalaglag to, mahirapan tayo maghanap nito. Nilagyan natin ng bolt dyan. Kasi itong maluwag to, gumagalaw yan kanina. Yan o, ngayon wala na o, sibay na. So hindi na siya gumagalaw. Singaw pati dito yung ano niya, yung tambucho niya dito sa may turbo. Kasi ang ginawa nito, nilinisan yung turbo. Nakalimutan nata ilagay yung clamp or maluwag yung tornilyo, nalaglag. Natira na lang yung clamp na lang. Buti nandiyan pa yung clamp kasi mahirapan tayo maghanap niya pag nawala. Tapos ito, maglalagay na tayo ng PCV valve. Tapos check na natin kung may pagbabago sa minor niya. Ito guys yung PCV valve natin. Ayan, made in Japan. Tapos check din natin yung kanyang air filter kung may langis doon. So lalagay lang natin yan dito. Sasalpak lang natin. Tapos dito. Yan, so lagay muna natin. Yan, nalagay na natin yung clamp. Tapos babalik na natin to. So the moment of truth na tayo ngayon. Malalaman natin kung bumaba na yung minor. Check muna natin yung air filter kung marumi. Check natin dito. Traffic ako, yan. So yan, buksan natin. Tingnan natin yung air filter niya kung malinis pa. Kasi ito, every change oil kailangan pinapalitan. So malinis naman. Nagpalit ka na ba dito, sir? December. So wala naman siyang langis. Dito lang may mga langis-langis dito sa takip ng air filter. So linisan lang natin yan. Tapos papaanda rin natin yung makina. Check din natin kung nagalaw ito, yung calibration, tapos yung IACV pag mataas pa rin yung minor. So ayan. So ayun guys, check din natin yung ano. Ito yung lagi kong ginagawa, chine-check ko lagi yung mga langis ng sasakyan.
Yan, check natin. So ayan, wala na ring langis to. So wag natin pabayaan yung makina natin na walang langis kasi mas malaki yung gagastusin natin. Halos wala na siyang nano sir, oh. Sa ano, sa dipstick niya. So delikado to. Kailangan chine-check natin lagi yung langis, kahit mga ano, kung wala naman leakage, kahit mga once a week. Makikita naman natin yan sa ilalim ng sasakyan natin kung may tagas o wala. Kaya siguro nagbawas yan dati dahil kung minsan pagsira ng turbo, kumakain ng langis yan. Kadalasan, nauubos ng langis natin kahit walang leakage dahil sira na yung PCV valve. Kasi yung ano niyan, yung langis niya, pumupunta yan dito ulit sa loob ng makina. Higupin niya yan dito. Dito yan dadaan. Papunta sa intake manifold, sumausok yung sasakyan natin. Kaya nababawasan yung langis, lalo na pag sira na yung PCV valve. Kaya napaka-importante yung PCV. Kahit maliit lang siyang bagay, pero napakalaki yung trabaho niyan sa makina. Tapos pag ito naman barado, mapapansin natin, yung oil naman dito naman siya, nababasa yung ating air filter. Pagka barado naman yung PCV valve. So yun naman, sira yung PCV, kaya nauubos yung langis niya sa makina. Kasi kinakain yan dito, pumapasok yan dito sa intake manifold, diretso yan dito. So susunugin niya yan kasama ng air and fuel. Tapos ito naman yung sa transmission, tingnan natin. Transmission, may itim na rin to sir. Yung transmission fluid mo. Kailangan ito naman 2 to 3 years pinapalitan to na transmission fluid or every 48,000 km. So check natin yung level niya kung saan. Ayan. So ang level nito, pag hindi umaandar yung makina, kailangan dito above sa may nakatwist na yan ng mga 1/4. So yan na dapat ang sukat niya. O yan, medyo maitim na rin to. Talagang maitim na, kailangan na rin to mapalitan. So meron tayong mga video niyan kung paano natin pinalitan. Kailangan natin alagaan yung transmission din para hindi tayo magastusan ng medyo mahal. So ayan, check muna natin to. Kailangan natin muna lagyan ng engine oil to bago natin paandarin kasi mahirap na, baka bumigay. So ayan guys, mag change oil na tayo. Change oil muna natin bago natin paandarin kasi medyo na igana to ng engine oil. Napalitan na natin to, nailagay na rin natin, lagyan natin ng hose, tapos lagyan na natin ng clamp. Change oil, after ng change oil, paandarin na natin. So malalaman na natin kung bababa na yung minor. So dito yung nilalagyan ng engine oil sa mga hindi pa nakakaalam. Yan. Tanggalin muna natin yung lumang oil bago tayo maglagay ng bagong langis. So ito na, the moment of truth. Naibalik na natin lahat. Ayan, yung hose. Tapos na change oil na natin. Okay, tapos nakarekta rin yung auxiliary pa nito. Pero ito muna, dito muna tayo sa mga pinakami na problema. So paandarin na natin. Unang-una, manonotice natin yung RPM kung mataas pa rin. So start na natin. Yan. So unang andar, 2,000 RPM talaga yan, normal yon. Lalo na pag malamig pa yung makina. So mga ilang minuto kailangan bababa na to sa 1,000 or 900 RPM. So yan, 1.5. Nasa 1.7. So antayin lang natin mga ilang minuto pag mainit na yung makina kung ilan na yung RPM nya. Tingnan din natin dito sa tambutso, may usok na kaunti. Ayan, may naamoy lang ako pero walang usok eh. Walang usok. Ayan. So medyo nawala na yung ingay sir, konti. Yung ano, nabawasan no. Santay lang natin na mainit yung makina. Mawala na yung cold engine indicator. Tingnan natin kung ilan yung RPM nya. Pause muna natin. Check din natin kung may mga ano yan, may usok. So wala naman. Wala naman siyang usok sa dipstick. Dito sa lagayan ng oil. Ayan, wala naman. So ayos naman. So nasa 1,500 pa rin yung kanyang RPM. Check natin maya maya pag nawala na yung cold engine indicator, yung kulay green, kung magbabago pa yung minor nya, kung bababa. So ayun guys, di pa rin nawawala yung kanyang cold engine indicator. Wala tong thermostat sigurado.
Tapos nakarekta pa yung auxiliary fan niya. Yan, nasa 1.3 na lang yung RPM niya. Kanina nasa 1,800 RPM yan. So ngayon ang gagawin natin para bumaba ng kaunti yan, pag nawala na yung cold engine indicator, i-check natin dito. Kasi yung calibration dito sa kanyang TPS dapat 0.8 lang yan, 0.80. Dito 0.83. Pero hindi pa yan dyan natatapos. Yung IACB niya kasi, nagalaw din yung IACB niya, yung nandito. So i-adjust din natin yan dito kasi mataas ng kaunti pa yung minor niya. Kailangan mga 1,000 or 900 or 1,1 lang ang RPM dapat. So i-adjust natin yan dito. Meron din tayong video niyan. Tapos yung pag-calibrate nito, panoorin na lang nila. So i-calibrate natin. Tingnan natin, nasa 1,200, 1,300. So i-adjust natin yan. After natin may adjust, videoan natin ulit. Okay? Pantarin natin. So ayan guys, after natin na makalibrate yung TPS tapos yung IACB, nilinisan natin, tapos kinalibrate din natin. Ayan ang minor nya, 1,100 na lang. Ayan na, mababa na. Dati kanina 1,800, so okay na yung minor nya. Kaya lang may isa pa ako ditong problema na nakikita. Pagka nire-revolution mo, lumalabas yung usok dito. Yan o, kasi pinabaklas na itong turbo. Baka may mga nakalimutan sila dyan na washer or dumadaan ng langis dyan sa loob ng turbo. Yan o. Ayun o, humiingay siya o. May usok. Sa ano yan, dugtungan niya ng ano, ng turbo. So ito guys, bali may tumatalsik na langis na dito sa turbo niya kasi nabaklas na to dati. So pwedeng yung mga ano niya doon, oil seal niya o repair kit niya sa loob ng turbo, may problema na or may tagas na, kaya hindi tayo niya nagbabaklas. Bali nagpapalit lang tayo ng turbo. So ayan, chinek ko, umiikot naman yung turbine niya dito. Ayan, umiikot naman yung turbine. Ang problema, may lumalabas na langis dito. Bagong langis na yan, oh. Yan, oh. Pag ni-revolution, oh. Oh. Tumatalsik. Tumatalsik yung langis. Pero dito, okay na yung ano niya dito. Yung minor niya. Bumaba na siya ng 1,100.